Okay guys, welcome to my channel, Ram's PC. Ngayon, ang pag-aaralan natin guys is about sa random access memory. And then kung paano ito gumagana, ano yung function nito. And then siyempre kung ilang memory dapat ang dapat gamitin. Or kung anong dapat bilhin. No? Kung depende yan kung ano yung gusto nyong gawin sa computer nyo. Gaming ba yan? Video editing? Yan yung pag-aaralan natin ngayon guys. And then siyempre huwag nyo kalimutan i-like, mag-subscribe, and then huwag nyo rin kalimutan i-share. And then click the bell button para lagi kayong updated. And then let's start this video. Siyempre first guys is i-discuss natin kung ano ba ang RAM. No, ito yung random access memory na tinatawag. Maraming klase ng mga memory guys. Kasama na dito yung hard disk, flash drive, ganyan, no? Ano ba ang RAM guys? And then paano siya nagpa-function? Gaya nga nasabi ko kanina, may iba-ibang klase mga memory katulad ng hard disk. Pero ang RAM guys or ang random access memory is mas mabilis kesa sa hard disk. Pero mas maliit ang space. Ano ba ang trabaho ng RAM? Ang RAM, siya yung nagre-ready ng mga recent na ginagamit natin like yung mga application or mga games or siyempre pang nagba-browse tayo. Siya yun yung mga hinahanda niya para sa atin. And then para pag gusto nating gamitin and then agad niyang ma-i-share siya or mapapakita sa screen. Yun yung trabaho ng memory. Para mas maintindihan niyo guys kung ano ang function ng memory o paano siya nagwo-work. Ganito, meron tayong whiteboard dito guys. Ito yung hard disk natin sa computer. And then dito sa hard disk na to, dito lahat naka-store yung operating system natin, yung mga application natin, yung mga games. And then, ito yung memory natin. Ito yung memory natin guys. And then, dito yung processor. Ito yung processor. And then, ang trabaho ng memory guys is ihahanda niya, kukunin niya dito sa hard disk yung mga reset na ginagamit natin, yung madalas natin gamitin. Like yung mga games nga or application for video editing, something like that. And then, kukunin niya sa hard disk and then ipapasa niya ngayon sa processor. And then, yung processor ngayon, hingi siya ng ano, kung kunwari, ano yung kinilik nyo. No, yun yung hanapin niya dito sa memory. And then, kung hindi available sa memory, hanapin ng memory dito sa hard disk natin. Yun yung trabaho ng memory. Kasi, kung diretso siya dito guys, hard disk to processor, nako, abutin po tayo ng siyam-siyam. Kaya, kailangan natin ng memory. Dahil mas mabilis ang memory sa hard disk. Yun lang yung ano, sana naintindihan nyo. Next guys, is paano ba mamili ng memory? Importante ba yung speed? Or yung size? No? Ito yung next nating i-discuss. Next guys is paano ba mamili ng tamang memory? Sa pagpili ng memory guys, is meron tayong dapat tandaan. Tatlo to. Isa ito yung size. Ano ba yung size? No? Diba merong size na for 4 gig. Yung iba, diba may, dati pa nga may 1 gig, 2 gig, 4 gig, 8 gig, 16 gig, 32 gig. Then, sa pagpili ng size guys, advice ko lang, mas maganda huwag tayong bababa sa 8 gig. Bakit? For example, lalo-lalo na kung mag-game tayo. Sa gaming kasi, may requirements na memory. Maliban sa memory ng video, maliban sa mga video card natin. Or and then sa iba pang mga hardware na kailangan. And then, explain ko no, about sa size. For example, ang game na ginagamit mo is nangangailangan ng 2 gig memory. Kung 4 gig lang yung memory mo, edi gamit na niya yung 2 gig. And then gumagamit ka pa ng video editing. For video editing na for example, kailangan niya ng mga 2 gig or ganyan or pataas or kung ano yung required na kailangan niya. For example, 2 gig na yung kailangan niya. Edi nagamit na yung 4 gig na yon na memory mo. Kasi nga guys, sabi ko nga kanina, hinahanda ng memory yung mga palagi natin ginagamit o yung recent natin na ginagamit ng mga application. Lalo na pag nagdagdag ka pa na marami kang binabrowse o marami naka-open ang mga browser o mga ano application. Kaya nga, doon babagal yung
computer natin. And then ang way noon para bumalik or kasi wala tayong way paano 'yun burahin sa RAM natin or sa random access memory. Ang way lang doon is to restart the computer. Kasi kapag nag-restart na ang computer, pag nawala na ng electricity or electricity doon sa memory is automatic mabubura na yung mga reset file na naka-store doon. And ganun lang yung way para maano bumalik sa speed yung normal speed yung ano natin, yung computer natin. Kaya minsan yun yung nangyayari bakit minsan bumabagal yung computer natin. And then pangalawa natin consider guys is yung speed, yung clock speed niya. Maraming yung mabilis ngayon, alam ko nasa hindi mo magkakamali kasi yung akin nasa 3600. Pero kung bibili tayo ng memory, i-consider nyo rin kung compatible ba siya. Bumili nga tayo ng malakas na memory pero hindi naman compatible dun sa motherboard na binili natin. And then pangatlong i-consider natin is dito, sinulat ko sa whiteboard. Consider natin is yung timing. Yung timing guys, makikita nyo yan. Tingnan dyan sa label, mayroong makikita kayo. Yan, nakasulat. Ito, 15, 16, 16:35. Ito yung tinatawag na yung cast latency niya, yung TRCD, and then TRD, and then yung ARAS niya. At sa susunod na video guys, i-explain ko ano yung mga ito. No? Pero ito yung timing na tinatawag. Yung timing guys is mas maganda kung mas mababa. Mababa is the better, sabi nga. Siyempre, bababa nga naman yung timing. Ibig sabihin yung oras. Siyempre, i-consider nyo rin yung clock speed nyo. Kaya kailangan mababa yung timing and then mataas din yung clock speed. Pero i-consider nyo rin, sabi ko nga kanina, na dapat compatible din sa motherboard ninyo. Okay. Para hindi sayang. Okay. And then, siyempre guys, dito ko na natapusin yung video. Sana may natutunan kayo. And then, kung may mga tanong kayo, just comment. Then, siyempre, kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kalimutang i-like, subscribe, and then, huwag nyo rin kalimutang i-share. And then, abangan nyo yung next video ko. And time to go. And God bless.